Sagudahin nga ron ti surat, ti pagkasaritaan, ni pagkayam tayong Mildred, kung ano dito'y, Dear Manong Nemi. Masansan Manong Nemi amang mangig kong ibagbagada ano agayat ka. O sa ren tapanunot mo sa angket nga tapusom. Wunusan kat agdanggay ti puso ken panunot. Sa dino ka di ti pagtaudan iti ayat, sang ka iti puso. Naawang puso mon, awan ayat mon. Kas ibagbagada awanan ka iti puso. Unada no natay adretay kagura daw no ada mga ramid ada mangipaay kadakwada ti sanga na siya. May sakmet kadagiti kang kanayon nga dumdumngeg kanang biboya kadatoy nga programa. Ket naawi sakmet tapinadas kumet ngin impaladaw ken ka Manong Nemi ti detalye ti pagkasalitaag. Si kalakuman ti makamo nga mangornos ken yunakon ti agyaman ken ka iti ingka panagipasa. Ngam sakbay ti amin, kamlaon kayo, tinaragsak kinagasat nga oras yo, aldaw yu dita Nemer Studio and your family. Kastamatan ka na kiti padak nga naruway nga tumdumungeg. Dagiti OFWs, kaya nagiti kadaraan tayo nga dundungeg, kaya nagbuibuya, nga danit sa bali nga pagilyan, nga trabaho, kaya nakineg. Na naruna keng ka, Manong Nemi nga sikat itimun, dito nga programa. Kastuman nga rod nga nakrugyan, ti amin. Pasado alas 5, Manong Nemi, idi taumay na kong dagasen ni Mike. Dito'y sango ti pagtrabahoak nga department store, Manong Nemi. Nasapsapak nga rumrumwar naman pa'y alas 6, Manong Nemi, ti panagsara ti pagtrabahoak kas sales lady. Nakasulo motor ni Mike, Manong Nemi, nga boyfriend ko. Nagabumet iti may sa ahensya iti gobyerno, empleyado iso na ti gobyerno, iso na lang ta, may sa kanagiti, agbambantay iti bodega. Bodegero ako nada. Iti nagsardengan, siyempre, limubunak, sinakaw ko Manong Nemi, ti motor, ta nakapantulunak, sa akong inyarakop ken kuha na ti may sa takyan ko. Let's go. Kinunana. Agawitan nga dagos. Intapelag dinner. Nalipatan ka din. Nga ito iti anniversary ta. Uy! Lok-lok ko sa ama. Saan mo't Saan ka ito yung pet sa idi aklunak ti panagayat mo, Mike? Han, na ti panagamamuta. Kahit mo saban, ikampay ti anniversary ti panagamamuta. Saan nga na di panangaklun ko ken ka? Napatagbe kanyak di aldaw na panagamamuta. So nga celebrahan ta. Manong Nemi, almost 3 years nga dan relasyon mi ni Mike. Nagamaam mo kami di may sa nga birthday party. Kat malagip kong iti day dingal daw kat talagang isu. Ti petsa panagamaam mo mi. Amani po di nagamaam mo kami Manong Nemi umay nakmaten paspasyarin dito balay. 6 months met gidi nga inaram na sakbay nga inaklon ko. Kinabudno naman nung Nemi aduda nga nagkakarebal. Ngam isut inayat ko gabot isut pakariknak ti ayat. Isut ikis ti pusok. Isut ipatpateg ko. Kaya di mandanunan Manong Nemi ti first year anniversary mi. Isu idin tinak panangisuko ti amin-amin ko kenkuhanan. Ngam nagkontrolak Manong Nemi. Kayat Manong Nemi nga madagdag tanyaman nga panagkalay sa amin tapos pagarigan tagsikuka. Ito ayo yung mga restaurant Manong Nemi iti na panami. Gabot na sapa pa lang nag-order iti mainom. Baka mapalulon ito minom Kadag-drive ka. Itulnog tugtupay di balay. Saan nga di balay at pangitulnog ka? Sa tinungaron.
I miss you, Mildred. Dita ka manin. Kasta nga rin tinagtungpalan na maron nemi, kalbasan nga minom kami, nang rabi kami, sakam na pa nag-check-in maron nemi. Kaililip ko na kiti irot ti Arakop ni Mike. Kailip ko manon nemi na kiti na barang agek na itinaduma-duma pa set ti bagay. Wine, kapatipat-pateg ko, katipat-pateg na, katimasansan-matan nga raramidan mi, indasar ko manin nga namin pinsan ti bagay ken kuhana. Tapno papusuyan mitirik nami. Sumngaw na kiti asog ka na rin nga gubuhay ti imnas ngayon kami marikrik na manong nemi. Iti unos ti 3 oras manong nemi. Nagpapas kami itiragsak kinibahay. Sakbay manong nemi nga rimuar kami ti hotel, kinitak ti cellphone ko, tainrantak in silent. Nagadodong kami school. Ni Nanang. Kan text na. Ayan mo ka din. Adda sa nga iling agur-uray kang ka. Agawid ka kuman. Sino nga ta sa nga ilig? Tinawagak manong nemi ni Nanang. Hello lang. Sino na magbagay nga sa nga ilig? Jesus apo. Ayan mo ngamin. Nagsinara kay kamanin ka ni Mike. Inayaman. Dinagas na kamanin ni Mike. Ngayon bas kumain tulong na kanito yung balay. Sa bali man na napanan nyo. Kuanang, saan ka naglipak pa eh? Huwag ko na mo tayo amok dito. Ngano kasta nga maladaw kang agawid. Sus, nagsinara kay manin kini Mike. Ngam sa nga bale, basta agawid kan, gabot at dadapay lang. Sino dadapay lang? Tigit ng mangur-uray kang ka. Alan, dagdagin mo ni Mike, tumal na ka itulnod. Nagkinita kami kini Mike, marong nemi kalbasan. Nakapagsalita kami kini Nanang. Asit nam na mayam nga mangururay kang ka. Awan temok eh. Sige, maamuan na to. Itulungan kan. Ida makadanon kami dito balay, marong nemi, iti sango ti balay, tinangin parkingan, nangin sardengan, ni Mike ti motorsiklo na. Ada kadua ni Tatang. Iti may isang alamisaan, nga giinom ka nagpupulutan daw. Dumanong ka pa'y, saanin? Makaisturbo ka na sa nga ilim. Sino nga tanigita ka sa nga ilik? Itawag mong tulayan kanya. Ha? Nunaw na may makadanong sa dibalay. Sige Mike, gananod ka, di pa nagmanahom. Dua nga kataeb ni Tatang manong nemi, alalaki, ken may isang ininaw na nga takanyak iti sumagbanong nga tawon. Guwapo nga lalaki manong nemi. Iti makita na ko ni Tatang, ay! Mildred balasang ko, may kan. Tayam amok kang ka, dito agbalin tong katakta ko na inay mo titong palbiyag. Ala ni Tatang, sanay magbagayo. Man! Ay, Apo Hawaiano. Dito iti nalapsat ng balasang ko. Isot di kang runan nga ran tayo dito. Ayan. Ala, agalamano kayon? Sino Tatang? Isong na. Ni Carlo. Timagder ni Carlo marong nemi. Imposible nga nagduwa nga natataingan ni Carlo. Siyempre na ito gwapo manong naming ininongam siya. Titimakner ng giant na kulap na. Maragsakan ako na yung mga mamo. Tiyag balinto nga inadigidan ako. Siyak ni Carlo. Api ko mga ibagam nga siyak tiyag baling nga inadigidan mo. Gabot din may kami tatno pagsaritaan ti kalaysata. Excuse me. Sumre ka dito nagtibalay. Ay, agsublikan dito ya, ha? Mildred. Tatang, diya ka mo tibagbagayo. Iti unag tibalay manong nemi sinabat nak ni Nanang. Nang, anira ito eh. Api nga, anira ito eh. Sino diya, Carlo?
Nalalaing kag pelesen ta, baliwan ta tagsarita, data tagsarita, sa kandong sublitayan na tatang mo. Jack pulos ni namnama manong nemi. Why? Ano na kini mangmangig ko, kanagini padak nga mabae nga, kaya da, iti may asawa kano ti Hawaiano, tapos nagastagat mapanday di Hawaii, takadumat kasta manong nemi, nga nakapanda sa di Hawaii, gabot na tinawing ti may isang Hawaiano, uno sa angkat Hawaiana, nga may nang asawa iti lalaki dito, nga nangitawing kong kwa na sa di Hawaii. Ini makapalesak manong nemi, kinasarita lang ni nanang. Anak, amok na nabayagan nga kanayat kay kini Mike. Nga mawanti na rin niya ka masagbayan kini Mike. Panunutem, o sarem ta panunut mo? Ha? Amirisem. Nanang, iasawa dak ti Hawaiano. Kas makita met, gwapo ni Carlo. Sa kabulong nga taon, di ba ito lang? 35 na. Edin to 25 mo, di ba? Wanan. Oh, kas makita mo kang kuwana. Saan nga kas karagin ni Hawaiano, nga kubkubon, no, di kita lakayin, o lat-lat tugodanan. Imisuna ka ubing pay. Api nga siya ti kaya na. Kasano nga napasamak ti amin? Nakamangard kinitatang mo. Kompadre mi, nga ninong, ni ading mo. Ti may sa kadakwada, di dya, akin amyanan. Kabay ni tatang mo. Isot kinasasarita mi, nga anda ka anakan na, ngagsapsapol ti asawaan na. Inrekomendar da ka. Apeng nakmandak. Huy, pagsayaatan di amin. Pagsayaatan di o. O rin namagam kinaading mo. Gusto ko na ni nanang manang. Kaputa si katinaw na. Kensi ka lang ti babae. Kanar tayo nga talong ang kapsat. Sika ti mangitag ay ti pamilya tayo. Makiasawa ka kini ko na Carlo. Ori tagwapo man. Kas makita mo. Baka gugwapo pa yun ni Manong Mike. Kito ori man pa kagupuan ka nakabaknangan. No saan ko mat nga ipatpateg ni Mat Mike ti patpateg ko. O saan ti panunot mo manang kas ko na ni nanang. Apeg sanay ka palang loko. Mamano ti kastoy. Gracia. Kasano nga rin ni Mike? Maawatan na kanto ni Mike. Baka ni Mike ti mangiduron pa iking ka. Tapos niligas tagat aklonim ni Carlo. Nanang, nalalalan, nagsubligan sa diyay. At napagsasaritaan yon, nuntun ka ano ti kalay sayo kay ni Carlo. Tinawagak ni Mike manong name imbes nga mapanak iti ayan datatang. Sinong bata na nga dangos? Oh, ana, nadamag. Mike, nadadak ka na problema. Anong problema? Di kito'y sang ili, ngabagbaga ni nanang. May sa kadakwada ni Carlo. 35 years old, guwapo, balikbayan, Hawaiano. Kanya nakit mo sawan? O may nakano asawain? Anya? Abeng katawa ka. Katawak, siyempre. Anak ka katawang ka di maragsakan? Abeng maragsakan ka? Maragsakan na para itinaragsak ka biyag mo. Mike, abeng ka sa manggigukin ka. Anat namnamayon ko mga mangig mo kanyak. Di ba kang kumagat saan ka mag-asawa? Gabatas data tagpimpin natin. Sikat asawa. Agasawa at sikat asawa ko nung kumaa. Sa bagay, planok mo't ka din. Ta almost 3 years tan. Plano ko nito manginjaya kang katikal na isa. Tadamatan sa gabasit ng ornong ko. Ngam, ada gastusek para ti panang ikasal ko keng ka. Ngam awan ti gastusek para ti panang ipatakdarat na ti bukod ta balay. Ken ti pangrugyan ta. Ngam
No makiasawa ka, iti dahit nga Hawaiano. Sigurado, saan lang sikat, tagimbag. Nadukit pa hindi kiti, pamilyam. Posible ang matawing mo tumit, nagiti naganakin ka, kinakakabsat mo. Kasi ka nagiti mapaspasama, kinaglawlaw. Nakapad ni anak, si maron naganak, kakabsat. Mamano ti kastagon daw ay Mildred. Kaya't mo masawan, pati si ka, iduron na. Saan kang iduron? Imabagbagak lahin kang ka. No kanyak, gagangay lang pa nagbiyak. Ngam no kas pagarigan na makiasawa ka nga talaga ti Hawaiano. Agbalingat no mating Hawaiana. Makaigam ti Dulyar. Nga no agbakasyon, kadagpadaya, agibunong, kadag iti Dulyar. Mildred, amot, arami din na ginaganak kang kakankamsat mo, tapos nagkastakit alukoy na ka. Tapos namayat ka, makikasari ito yung Hawaiano. Dinapakananakan. Iba't patag ka. Kat pakaragsakak, iti anyaman, nga pakaragsakak. Jack amo manong nemi no apay kas tati mangig ko iti lalaki ng ipatpateg ko ken mga ipatpateg kanyak. Nakanagida nga balikas na ket adda na isurot nga pait. Nga tunggal mangig ko dagiti balikas na manong nemi akasla mangiduron kanyak. Ket kasla makaniknak mo ti sakit. Mapasamak ka rin ti panagsina ti dalan mi kini Mike. Ni Mike manong naming isot imbilang ko nga umunakin maudi nga lalaki di biyag ko. Ni Mike nga masansan nga panak pangisagutan di amin ko kenkuana. Na ikaringatan nga saan nga na kami tagkatuluyan no agasawa ken ni Mike. Ket ni Carlo manong nami idi pagtungpalak. Nagigtutak manong nemi di matugtog ti readout silid ko. Ninanang. Ay, Mildred, nandiyan pala ito Ryan. Nakamaypay ka na silid mo. Umay ka na, rumarkata ang kandumano na nito yan tatang mo. Napanak nga rod manong nemi di manon katgas iti nakairuamat, nakasyurtak. Sumsamat ka di nga kumapkap, kan saan nga nakiting, kalkalengan na lang. Kan naka-t-shirt tak, manong name samat nga sando. Nitatang manong name iti Macder, sana niya sa dag, titugaw na, ititugaw ni Carlo. Oh, dito sa pagtugaw, malasan ko. Nagtugawak na rin manong name, iti away ni Carlo. Inya sadag na tutugaw na kanyak. Tap na kinasadag kami. Saan nga gat-arak manong name iti na langab ko keng kuwanan no dikat banglo ti may isang lalaki. Siguro ko susar ka na kitay pang female o pang male manong name nga banglo. Nabanglo. Mildred, nakapanunod ka siguro itan. Kalpas nga salita na kaninanang mo. Carlo, apay nga siya. Ala, lagsumbat ang barok natin ako sa lutsud ti anak ko. Apay nga iso na ka no. Ay, kumpadre, tinasya, sagin di ikantay di gundaway na agsalita di kita anak. Sagin di mga alat sa balik alamisan. Sadya tayo suli. Nga ituloy ti aginom kinapulutan. Di kanta di gundaway di dito. Agagangan ni Mike, ni Carlo agad. Sirigan naman nga armen pa lang dati anak ko. Tanong doon kasta kita. Ano na nga nabimbilas mo lang di amin. Nagkang kami nga tikong daway man, Amy. Kaya dududwa kami.
Para kang ka. Umuna nga regalok. Eto eh. Baka kahit mo na masukatan sa cellphone mo. Dito ka barbaro na. Oo nga, gusto ka barbaro ita. Kang ininaan mo ita nga cellphone. Carlo. Kaya na ito eh. Engagement ring. Sumasaroon doon yung wedding ring. Apeksin na ay ka. Dahil sa lutsod ko itay, api nga siyak. Idin to ta itapa lang at kita ta. Di ka pa amon, taga-ano ka. Taga to ilo ko sakmit lang. Diya bakara. Api nga awan ayog mga bakara. Gamot awan ayog kong nga bakara. Di mo ba't siya nga taga-bakara? Abay na danunan ti tawon mo nga 35 ba? Nga akong pa asawam. Kinapod no na. Namindu ako nga nag-asawa. Si Kanton Bekatlo. Ha? Nag-asawa kiti 24 ko. Intungkot ko iso na sa jay Hawaii. Nabayagan nga dada papangin mamang sa jay Hawaii. Nadakabamin sa jay nga kakapsat. Ano napasamak ti mo nang inasawam? Hindi bursunak. Itaan niya nga rason. Tsaka mo. Gwapo akmat na singpetak met. Timay kadwa ngay. Timay kadwa idagtawa nagti 30. Anat napasamak. Natay. Nabaluak. Baluak nagdama. Diborsyonado ken balo. Ang abale, tahawayano ko nada. Carlo, kasano nga naman muna ka ron? Ni Uncle Daris. Nagkumbadara naman kinitatang mo. Ilim pa ka mo kini Uncle nga isarakan na may katlong asawak. Nagsarita naman kinitatang mo, da kayang balasang nakasking kakipintas na. So, idilam siya nakalman nga nakasimang petak dito'y. Sa kami ma dito'y. Mildred, iba't pati ka onay-onay. Uray talaga makita nak. Wen, nalabat presada ka ka? Mabaling ka di nga panunutik pa nga na yung bag. Sinunubuyo ha? Ni Mike? Ama mo? Yung baga ni tatang mo. Mabaling kung tumad mo ka nagkasalita iso na. Tapos palubusan na ka. Mildred, panunutin mo na yung bag. Carlo, nabayag kami nga nagkainayat ka ni Mike. Masansan nga na mapasamak ka dami, kinampod no na. Nagabo kami ti hotel itay. Sana problema na ito. Gagangay lang, gaya na yan, kada mapasamak ka na kwada. Agbalinak to nga, nadungo, manakawat. Baka si kandag paot ng sawak. Laklo na naklang. Yung saan ka dagdagan? O ragat makabulo ng kumat ito eh. Yung sakbe ko ba nga, nagsublek sa Hawaii, nag-asawatan. Tanong to, nagsublek sa Hawaii, mabaling ko ito nga ilaka din, hindi pa ng petisyon ko keng ka. Tap na makaumay kamatan sa Jai. Mapetisyon ang tumat na nagdalagan na keng ka. Kinkakabsat mo. Manong nemi inikanak idigundawan ang panunod ni Carlo. Nadako ni tisilad ko manong nemi nakapanaw matende kini sa ngaili. Ada matenda tatang gininanang itisilad da. Kastamat na nagdikabsat ko. Adala man tarabi. Naimasan ni turog na kinikabalay ko manong nemi ngem siyak. Diyak makaturog. Naging ka manong nemi nga nagring di cellphone ko. Saan met nga ni Mike dito ang tawag. Nudikat ni Delia. Di kasinsin ko. Abay nga ta.
Sinong batak? Delia, kasi nabay. Kung nagtupay namin nga saan kami nga nakaturong. Nasungbatang masigot tawag ko keng ka. Apay nga timawag ka. Pudno ka na dinamag. Damagan niya. At daw may mga asawa keng kangawayano. Ada. Carlo tinagan na. 35 years old. Nagwapo. Nabanglo. Kinapudno na. Ada yung na kanya akong ngingkid suminring. Numampay saan ko maawatin. Panunutak pa lang no mayatak ko no saan. Sada. Kabarabang ng cellphone ko. Ada binted na kanya $1. 1, 2, 3. $300. Uno, $3,300. Apo, nagserte kan kasin. Siyak lang ma. Kita, urayan mo ta. Nga anda, agkusunada kang kahawayano. Nagswerte. Kasano nga rin din ni Mike? Dahil nga rin problema kay. Saan ka nakapag-desisyon nga dagos? Uy, susapo. Ora mo man sa kapulok at siyam ko mati boyfriend mo. Kabay lang nga isina ida. Gapulain ka ni Carlong Hawayano. Kitsi ka. Nukas pagarigan tad Hawayano nga karam kang ka. Isinam na giti duwa boyfriend mo. Pag kunam nga duwat boyfriend ko nga ron, kasludya ka mo, pinagrapit mo ila. Kito na, ora man pa ito sa kapulok at siyam ko na karon. Kasi, nalan. Tabarbarang may iraman aktuban. Ang dolyar mo no, dakad siya. Alan. At alan. Huwag ko namon. Apay palang agpanunod ka. Manong nemi pugsa-pugsat titurog ko'y dinay di nga rabi. So iti kapititan na kaslak lamay ang angin. Idi mang mikat kami manen kada iti naganak ng kakapsat ko. Siyak manen ti tapik da. Tapik mi. May panggip kini Carlo. Wen manong nemi amin da ket idurundak. Tapos nga kasta ket aklo na kon ni Carlo. Namuna ta. Nakadadulig mang mangig ko. Ay, nakapintas ton ti balay tayo no. Kas pagrigan manang. Siyempre, no, andakan doon sa jay. Nagipawit kan doon dolyar. Agtrabaho kan doon sa jay. Siyempre, mapipindas doon di balay tayo. Ken, manang, may tuloy ko doon di pa nagbasa. Sa anak doon sumusurutan kinitatang nga sumrek di construction. Kasama tayo gani. Delphin, ni Bunso. No, makapag-graduate ng high school. Ituloy lang tuman tayo nagbasa sa college. Katsak nga roden. Kasi ka agad nagbasa ka naman sa niya. Tuloy mo ito. Diba? Adamatan na bakara mo iti 2 years, 2 ang taon mo tigpa-college mo dito, kaya nursing, hindi mo lang tuloy, kaputa. Masadot kang basa. Anak ko, mamano na ito agundaway. Kinapudno na adun tinakadamag, kat umapapal da keng ka. Sakla ko man kung kunada. Tatang, naamom, hindi kinasarita ni kumpadrek nga Delphin. Dejay. Inrekomendar ka nga dagos. Aping italangarot nga mamuak. Aping biniglatak. Jakbant malagip iding ipakamukin ka. Oray ti pagtrabaho wak manong naming jak may concentrate. Wen. Ni Shirley manong naming at trabaho wak kapadak kan masansan gisunukat kasi singed nga kasasarita at a problema mala. So nga stat lang ang Mildred. Maulaw kan sama din Mildred. At a problema ka talaga siya. Ano neta? Baka makatulong ha. Adaw may mayat kanya, mga asawa kanya kang Hawayano. Uy! Problema ka di? Wala nga man boyfriend ko. Isus po, saan nga problema na ita? Awala ka din ti mangibaga. Kanya? Nga siya ti patpateg ko, kit iso ti ayatek. Nga siya patpateg ti Hawayano, kit ori Hawayano, kit saan ko ayat. Awan ti mangibaga, kasta kanya. Sino ko mga tilaglag ang mangibaga? Ano nga ito rumbing aramidek? Siyempre!
Grabe ti opportunity. Manmanong nga manmanong nga dumteng data. Dagop ko mati sa ngari mo kat siya mga babae, nakagasgasat ka. No sikat pilyan kasi diyang opportunity. Makapangkan sa diya, hawayan na pala masabol mo. Naggagakan kung taram di gasat mo. Manong nimi ti kamalman na imenak manen na dinagas ni Mike na pangkamaman sa restaurant. Siguro, saan ka makapag-desisyon? Iso nga lang amti at problema na. Mildred. Iso nga inawis ka manin. Tapno, tulungan ka nag-desisyon. Mike, pati si kakit idurunak. Amin nga nagsalutsudak, no anya tirumbeng nga ramidek, no sinupilyek, ibagada nga ni Carlo. Nga pati si ka nga boyfriend ko, ibagam kanyak, nga grabag na oportunidad. Kasta ka ni Mike. Agpili-pili ka. Ni Carlo, uno siya. Kat no sikat siya. Ang sunupilyan. Kunada man na, gabot ipatpateg ka. Kailan naman ang pakaragsakan. Nakasagana ka mangipahikan ka. No, pakaragsakan man, kas pagarikan ti. Agbihag, nga nasaysiyaan ng tiyang dama, apag din nga di kapalumusan. No ba'y nasakit? Nasakit, Mildred. Ngayon, awatek. Tapos sino ko mga mintisaan nga mga yat, kas pagarikan? Mike, pagpili-pilian na ka di, ni Carlo na siyak. Tanong ni Carlo ko nam, rogyang kamata na lipatin. Kadawate ka saan nga sikat inikari para kanya. Kad no ibaga nga sika. No ibagam nga siyak, ijayak matindi ka laysa. Ngimamok, kagura na ka naginakan kaabsat mo. Baka kabay nanda kang alasida nga sa pagarigan. Baka agkakamakam, gaga, laglag, turpe, tibagadakin ka. Api nga siya tipilin. Mike, tipusok ti surotek. Saan ko akayat ni Carlo? Saanak to nga naragsakit ng nana? Baka saan kong to masusurong ipatek. Sikat ipatpatek ko. Sikat ikasilpo ti biyak ko. Numapo ako ka. Wapo ko matindraksak ko. Sikat ibilyak, Mike. No kaya't mo. Iyawid na ko ni Jibalayo. Manong nemi timawag sa Jebalay ni Nanang titinawagan. Oh, maladaw ka man nga agawid. Nanang, saan ako nagawid? Hanya! Oy, di ka man nagangaw kasta? Kasano ko masaan ka nagawid? Gabot. Si Murta kong gini, ni Mike, at ako ni Balayda. Harig na, si Mangpet ako ni Balayda. Di ka kagangaw kasta? Anak agangaw nanang. Kaya't nangasawin ni Mike ti pinilik imbes ka ni Carlo. Gaga!
Sawan nyo, tanyaman nga sawan nyo kanyak. Oy, loh, di ba kagdado kinitatang mo, may nakadudutin dita. Karamidan nyo, kahit yung karamidan nanang. Yung nakapagdesisyon ako. Ni Mike, di pilik. Ni Mike, gabotiso di patpatig ko. Saan ko pulos ng isukat, iti anyaman dita ni Mike. Ni Mike lahing nanang. Uwan manong name inyawid nak ni Mike dito'y balayda. Siyempre, pasansani din nga umay nak. Iyawid nak dito nga amuka na gito naganak yung kuwan. Ni Mike Met, tinauna manong name duwamat nga babae dito kakapsat na. Kakangil lang ti panagbiag na manong name. Inakamba. Kahit mo sawain, balasan ko. Agasawa kayo dun kini Mike. Wandatan. Nagdinamag nga da mga asawa kang kangawayano. Dadangor tiga po na no, apay nga. Kahit may nag-asawa kini Mike. Tapos tigas na kat may pakamo ka na di hawayano nga sa mo kayat isuna. Kahit nang asawa na kasta tata. Nalakit ta. Data desisyon mo malasan ko, no, sika talaga tinikaring ha. Manugang may, ang kita. Kahit sika tagbaling nga asawa, ti anak mga nauna, agad wala na. Agad sabi ko matasang kantong agbabawi. Sa anak tong agbabawi, tatang. Kapag agpimpinatag kami kini Mike. Imay ngagpaiso da tatang manunemi. Kat pinastrik ida, dagito naganak kini Mike. Yamata kami din iti silad ni Mike manunemi. Nagtugtug da iti silad. Ay, Mike. Mildred. Ada ni tatang mo, Mildred. Ada na nagdaganak ka, kinkapsat mo. Umayda ka kano iyawid. Pinimuar kami kini Mike manong nemi. La. Gawin tayo. Kinuha na tatang. Tang, tsaka yatin na gawin mo. Paalak tulangin na kita arawatik sa dibalay. Talaga kardingag mo yung ka, ha? Ano din pagpaka mo di anak bisig ang Mike? Naabay nga kaya na kang di Hawaiano. Tatang, sursurutin laing ni Mildred ti puso na. Jesus, apo ay. Alagawin tayo! Tatang, sorry. Sana ka sumurot ka na kayo. Siguro, naamuhanin ni Carlo na ito eh. Nadadanga kahit ko ni Mike. Ure nga tanong agawin at saan ako nakayat ni Mike? Ay, ni Carlo ko na kuma. Agpaiso manong naming at ikabigatan na tinawagan nak ni Carlo. Hello? Carlo? Ay, paso ka titidamag? Simangpat ka ni Tibalay na Mike? Wen, adakon dito eh. Inatulang aran di kita arwatek sa Tibalay. Kalpasan na. Ikon to dito hen. Siguro, kada tumit lang alawas, mapagturtulaganin ng ton kaano ti. Kasarmi ka ni Mike. Bayam ta, isublikan ka na ito hintad mo, insagot mo kanya ka cellphone. Kaya intintad mo kanya ka sing-sing. Ibatik tulangin sa Jabalay, kada tatangin ni Nanang. Taisodan tulangin ti pangalam. Dito cellphone intad mo, kanya ito sing-sing. Orin na jak pa napasuplian ti $300 mo. Isublik to pa eh. Mildred, sampai ka nalado ti amin. Dapat lagun daw yung panunot. I'm sorry. Dito ti desisyon ko. Saanin nga mabalbaliwan. Ohen manong nemi, nagdan na kami kini Mike.
Kalpasan ti dua lawas manunemi nagdinamag. Nga da kanumutlaing asawain manunemi ni Carlo. Hoy, hindi mamuak. Ni kasinsin ko nga Delia. Sus, tinawagan ka sa agos ni Delia. Kasin, at papeso? Yung baglagid din ta. Napanunod ko si ka. Iti madamag ko nga sa mukha yatin. Simagpat ka ti balay na Mike. Siya ko na mas imbas sindig ka ni Carlo. Ket, inyo pasar ko di bagi ka. Napindasak mat. Napimpindasak ka no pangim si ka. Kanada na pasamak mi si ka. Naglaing ni Carlo si ka. Duat boyfriend ko. Ha? Masansan nga, adam pasamak ka na kami kanagdi duwa boyfriend ko. No idilig ko. Sos, super ni Carlo. No kasta, sikat ikasar na. Siyak. Thank you kasi na. Opo. Sika talaga kasasayatan ng kasinsin ko. Gabuta sa mga inaklo ni Carlo, kahit siyak tinagtungpalan na. Siyak ti makadanon sa Hawaii. Manong name kaslaawan sayang. It's okay. Agad naragsaka kamat para kini kasinsin ko. First kasing ko manong name. Agkabsat na nanang kinitatang na. Makalawas sakbay nga agsublin sa Jaya. Hawaii ni Carlo manong name. Idi maangayon ti kalaysada. Imbitaran ta kami manong name. Demagas kami garot kaniya. Mike, iti balay. Manong name, kat nagkukuyog kaming kadatatang kininanang kakabsat ko nga napan na kidaya. Manong name, nakadado nga tao. Orla talo tinang cater. Sa baling lang nito bukod na nga luto kada letson, manong name. Saan ka umapal? Sinalsod ni Mike kanyak manong name, apay ko mga umapalak. Siya kakumitan, ti Hawaiana. Nakaisaganaan ti kasto nga engkarande nga kasar, kan padaya. Gagangian, Hawaiano, agad kasto kabaylan na. Saan ka masayangan? Mike, kahit nga na pagsalitaan ta. Kita ni kasinsin mo. Nakapimpin na si Kajela nga na. Kinagwapong agpeso ni Carlo. Bagay na. Maysa-maysa manong name, hindi ko masidig nga patak nga babae, nga babalasan. Hoy, Mildred, abi nga saan nga si ka? Saan nga siya tinekari? Wala nga siya imunang asawa na. Damag pi. Naggasat kang kung namin kang kayo di. Ita, nagtungpal kini Delia. Iso da siguro tayong kagasat. Kada kami mat ka ni Mike. Sa bagay, noawang ko man ni Mike agad siyempre, sino ko mga nga mayat kang ni Carlo? Ori siya ko ma? Sika? Damot na asawa mo, ilibiin ka lang. Hanggang pa nagkasar. Mabalin ko ba't nga siya na? Ngayon sambat nga siya. Sambat nga siya. Kalbasan ti makabulan manunemi, nagkalaysa kami maten kini Mike. Gagangay lang manunemi, nakasar. Ngayon siyempre, nagkasar kami ti simbaan, nisagana mat ti amin. Takas kidi ako na ni Mike, adamat ornong na manunemi. Pinasman ha, adumat ti May, adumat sagana. Naragsakak manunemi. Tinakiasawaak, kat iso ti lalaking ipatpatig ko, kini mga ipatpatig kanya. Nagnayadak siyempre ti sidong, dakit nakakamangak, kat nagbalindamat nga na siya at kanyak. Owen, nanamayak mat manong nemi, tahamat nga narigat, tagibalay. Tasaan ako na pinastrik pa, manong nemi, ni Mike, iti trabaho, nang runag at agdadagsayan ako. Ada nagpitpitig di saklot ko. Pasarim at mamarak sumarong ka rin di balay, manong nemi, kumusta agmatan, datatang kininanang, kinikapsat ko. Yun na kami suot na. Kumusta kayo tan? Esto ya, rikrigat na tanda. Sobro bakit naturiumak, natumat, marikata ko, karpintero. Sabi nga rin kasat,
Sa uyo, may nga, sila makagbura kayo. Apoy. No, di mo kumaingkog tartigasat mo. Ang kumakasto, hindi mo mas pasamang tibiyag tayo. Tatang. Ikitam ni Bayaw Simeon. Titatang ni Delia. Nakarelo lumatan. Ano matan na kita arumatan ng bulaklakan. Ang nakasano, dandani binulan nga, agi patulod ni Carlo, iti dolyar, ken package. Kasta ka di? Ngayon, puro station na kiti, ay susapo, nakakaapal man di kayo. Nung ninanang ti kasaritak manunemi, ay, datay kumaita, naglakam, kanagiti grasya, ngimdamot kabagis, kini ipag, itaglak-lakam, kini Delia. Niyakit din na balasan ko. Nanang, sorry No, saan mo na siya nagkatuluyan kini Carlo. Taing kong tarbo ng artikasat mo, kaga. Nanang may. Ita, baka tagtagabon na kayo, di kayo nakikamangam. Sambot na lang. Nanamayak pa kita sa diyang dito yun. Nabali lang. Tamadang kam tumutan iti balay. Kini Mike. Balay, abong-abong, kalapaw. Ano kuma, tasikat inasawa ni Carlo, balay kumat Hawaiano, iti pagbalayam. Pag nagdam, baka natin balay tayo, talaga balay ito nga, balay nga Hawaiano. Kastakit timang mangin ko kinikawagis ko. Padakkelentan to kanon di balay da. Alakit. Nasiyataw na. Tayo sudat tinakaitadan ti grasya. Nakaiparagdar kami manong na di bukod mi nga balay kini Mike numampay sampay na pinis. Gagangilang nga balay manong na imi. Sadya kami nga nagnaed, idi tamaipas ngay kun ti anak mi ni Mike Jr. manunay. Idi tagbakasyon ni Carlo nga may nakanalan ni Delia. Idi pa nagbakasyon na manunay mi dandani inaldaw ngagpadaya. Pasaremet mapang kami Ngem, kaslakam lang mapilit ka ni Mike na mapando ko. Naging ka manong nemi, nakapanan ni Delia, di Hawaii. Hindi mapanan manong nemi. Tsaka mo, nakapang nga nagsanayak. Nadlaw ni Mike manong nemi nagsanayak. Ano kasinhay mo? Ada itan iti airport, bakasin Delia. Madamdama, a few hours, makadalon doon sa Hawaii. Makadalon to ni Delia di Hawaii. Sayangin, sana ka masayangan. Abang ka nagsanay ka nga nun. Gagangilaan mo na, sweetheart. Amom no tigasat. Noan niya tinikari. Ora at araramidem. Ngam no imanugot ako ma. Digad siyak ko ma. Ngam saan ka mat imanugot. Ngabutan na patagak man ngamin. Ngamin isuna. Sa maysa. Anan anak ta ni Junior. Baka madamdama mananayunan. Dua. Agbalintol nga talot anak ta. Sweetheart, awan ti pagtanagam. Gabot ituloy ko ti panagsingsigpat ko. Jack, itaadaan iti mading ambisyo. Agagagatak, nonaskin nga agdubol jabak, aramitek. Malaksit pa nagdatrabahok. Isasarag ko iti jutik, agasta budikero. Ano, irapin ko ba itagpasata trenchkel, itirabi. Sahanin, sweetheart. Manahin ti sweldo. Basta't palubusan nagtulahing na makanak tapay ti maysa, paligay dagton, tulong nga kanto ang trabaho para ti masakbayan na kita, agbalinto nga duwang anak na.
Nadaan kami pa iti anak manong name ni Jennifer babae. Pasaray, ituloy mi manong name nga ipinis ti balay mi. No kasta manong name nga ang damat kitay masidlanan ti asawak. Gabot talaga nag-double job. At dan, upat nga tawen manon name sipud nga adda sa jay Hawaii ni Delia. Di pa kasi daawa. Di ba nagbalbaliw pa ti balay da. Kasi di may isang alda manon name si Marong Karak dito balay. Sarang karak ko dito anak ko. Nang, tang. Ay, may ilo di kita puko yung kata kayo. Wala kita. Ay, susapo. Dahil ito takulit tayo nga junior. Kini Jennifer. Wala siya kung mati mangubak ni Jennifer. Kamusta man din kapsat ko ngay? Ni June. Kita nga siya. Sumursurot ka ni engineer ni June. Di ba gasawa? Daka mo aking kuha na. Damat girlfriend. Kahit nangarod bunso. Eh, Jai. Tricycle Sa ngoran, isot magaling tricycle driver. Kumusta na da? Kabagis yun na nang, Uncle. Dakil di balay dan? Samanta na sarong karan sa dyan. Nga dakil di balay dan, iso la iso. Apay man. Di ba iso plano da idi? Binulan siguro ang pauit ni Delia katakwada. Hindi ko namkit. Nabayag ka nun nga sanda nga naka-ig gamit dolyar. Baka peso na suplan na peso sa dyan. So ang peso alayan na naman yung remittance. Yan ta LBC, Western Union. Nabayag ka daw nga saan nagpawait. Tapay. Di na pa yun matawagan ni Delia. Kinuorin ni Carlo Cal. Tapay. Dahil diyan ka mo. Naging ka manong naming nagdinamag, nadimtengen, nagbakasyonen ni Delia. Oh, nakasinsin mo. Nagbakasyon ka nun. Ket, diyan ka mo kagpadaya. Kaya siyempre, hindi ito makidaya. Manong nemi, ore no saan nga nagawis ni Delia, ngayon batik, dagiti duwanak ko manong nemi, kadagiti katugangak na dapapanak ko na. Di na masak ti balay mi manong nemi, na nagtarusak iti balay na Delia. Ni Uncle, akabsat ni nanang manong nemi tada, nga nagpastrek kanya. Ay, sige, ay malasan ko. Walang kel. Nadamag ko nga ni Delia. Tunod pa nagpadayayo. Delia, no. Intaray mi to hospital, tayo para bangon. Anya? Abay. Nakakutong niya kasinsin mo si Magpay. Nakakutong ko na yun. Oy. Kaya Diyos ako na, Uncle, adda sa hospital ita. Adda. Ni Antim ti agbambantay. Natapasama kang kal. Ay, jak man mo. No, napasama. Kas lasambat nga balikbayan, no, nahuayan nga si Mangpad. No, anyat arwaten na, di mapanjahaway, kas tamit lahat arwaten na nga nagsubli. Manong nemisang ko sinulit, napanak ti ospital. Maturog, manong nemi ti kasinsin ko akimbutong ang peso. Auntie, ay, Mildred, balasan ko. Yung magmandanda ka, si kamalang mga ti magbantay, taadala papanak. Di talang sangot ti ospital. Si Ganti, si akong di makamo ti kasinsin ko. Hindi makariing manong nemi, nakiktot, di makita na. Kasin, kumusta ka, Delia? Gusto tilangam. Kasin, nagasgasat ka siyak. Taabi ko naman nagasta. Siya ka tinagasat na nakadalong ka sa Jaway. Manon nga taon mo sa Jay. Saan nga Hawaii tinagkapuhak? Ano nga ron? Imposible ah.
Imbes nga haway, nagpapagkajipaway. Kasla pagbaludan. Naibalod aktiba nung atawan. Anya. Dinak pinagtrabaho ni Carlo. Impupok di balay. Naimon ni Carlo. Sa dista ni Carlo. Anya. Di na kaya tarumwarak. Di na kaya kada makasirpat kanyak nga lalaki. Pati kabsat na pagimunan na. Kat mga stang sumbron tunti imon na. Kakaasi at kadangdangan na. Apin nga saan ka nagpatulong ka nagiti otoridad? Awan tingon taway ko. Saan ka din nakasta? At ang di mataltal trato kat mamaltrato kat tilawan na kiti pulis ko ma. Ibalod ako man ti asawam. Awan pulos ti mag kaduhak. Awan pulos ti mayat idi nga mang tulong kanya. Kaya magmangarot na nakawid ka. Timid lakabsat na nga pag-imunan na tinangi remedyo ti amin. Gabot na masyan kanya. Kanya. Iso pa mismo, tilang patiliw ti kabsat na. Iso gayam nga natay na di may kaduang asawa na. Gabot ti kinarangkas na. Kaya di mat imuna. Kasi di mat. Naranggas, iso na lang ta. Ada nakatulong kang kuwana. Iso naliklikan na tiranggas ni Carlo. Noamok la ko ma. Noamok la ko ma. Ilagad sa nga bali akasin. Na nakalibas ka timpyerno. Nakaawit ka nito eh. Walang paimbag ka nga ron na. Pasublem, ti dati nga bagim, ti pintas mo, no kas pagarigal laing nga kita makasarak kang tumatlang ti lalaki nga para kang ka. Dahil ito sa kunada nga karma. Karma. Ano ko mga nakarma ka? Siyempre, insinak na gini boyfriend ko, gapulaing gini Carlo. Kananyat nagmanagak. Kasalaggasat kasing. Alangkit samot pa yung lado ti amin. Imbaga, tasang ka nga naitulad ti may kaduang asawa na idi. Nga natay gaputi rangkas ni Carlo. Kanagyaman akmat kinahapon Diyos. Sa anak nga nagbindot nga nagdesisyon. Kat pinidik ni Mike. Kumusta kayan ka ni Mike? Doon anak mi na. Nabukod mi nga malay. Naragsak kami. Nagasgasat ka nga amang ni Witisya, Kasin Mildred. Oen manong nemi, dito yung nga namuak, kasla, adadha, nga nakariknak, idibang ar, kenragsak. Tano pang panunutek no siyak kuma, idi. Tikas ini ni Delia. Baka jak na ibturan tikas jacket baka natayak kumaitan. Kalpasan dito nga namuak manong nemi na irot manin ti arakop ko kini Mike. Uy, isaksang hindi ti arakop mo kanya kita. Kahit mo may katlong anak. No, dapat ito ni Apo Diyos kadat nga may katlong anak. Kapag din nasaan. Kamusta ni kasin mo? Nairwaran ito ospital. No makapag-recover na dyan, at siyempre, sublin tumalat dati nga pintas na. Baka makaasawan tumalat sa bali. Naragsak tumalang ti pamilya na. Sweetheart, agyaman ta kinapa Diyos. Tas ikakin siyak. Iti pa nagtipon na. Kat sabi ko matawan ti dumdum tayo nga nakana ang problema ti biyak tayo. Sabi ko mamil right. Sabi ko makinapod Diyos, Mike. Kasla ka barbaro ni ayat kada kami na hindi nga rabi imanong nemi. Uwan. Kat nagtungpalan na,
Kalpasan dito mga bulan, adan may katlo nga anak mi, manong name Kenny Mike. Gustong to na may pasangay ko na ito may katlo, sweetheart. Gustong to. Kalpasan na, tulungan ka to ang trabaho. Sinuharot mga iwang karagitan nagta. Kaya naman ni nanang mo. Umot pa ito sa baling apu ko da. Tadi mat pa nag-asawa na gini kakapsat mo. Oan manong nemin, tadi si marasarunong aldaw, nang ron ni adan may katlong anak mi. Big family, kunami, gabot at talong anak. Ngem naragsak kami manong nemi. Tamakay ayo na kita anak mi. Makay ayo ko na, gabot na singpet da, nalaing da iti eskwela. Nagtrabaho ko matlang manong nemi, di mapanawa ko hindi kita anak ko. Ti katugang ka babae, di mangbambante kada kuwate iti eskwela, no kas nga klase da. Ada klase da. Siyempre kak matlang manong nemi, kas lady, kas iti dati iti. Uy, kas lasang ka bumakit Mildred. Si Komot, manong atawanan ti. Nainayo ti tawin ko. Sa maysa, talon na kita anak ko. Kaslawang pa anak mo. No adagarim kang ka. Baka maadan ka pa ti boyfriend. Huy, kaga. Kasano ko araman dat ada asawa na. Nakatudita na kita, ada lalaki na. Hindi na kami naraman-raman. Kat nilakay mo. Imposible akong babae na. Nasingpet ni Mike. Amotay nga raon. Nagtalay ka namin binsan iti asawak manong name numampay di kita do mga lalaki taglawlaw kat talaga. Kadalang aro din asawa da, ada pala sa bali nga chicks da. Dagiti mat babae, amo dalang aro din ada asawa, ti lalaki, no apay nga kayat da. Huno kasta nga taa talaga, ti aramid da, huno kasad da. Ngam sa bali ni Mike manong name nagtalay ka kang kuwana kat nagbalik nga napudno akasmat iti kinapudno. Manong name no saan ko mga nato'y COVID-19 na problema. When? Ano da kumaw na nawaya kami manunay ang trabaho ti asawak. Ngam sa nga bali ko nak. Darakkelin na kita nak mi. Palubos ti apo. Agdanton iti Pressure College. Kalpasan iti nga nagturpos ti grade 12 ni junior. Asomar sa ronod to, manong name ni Gididua, nga Dina, ni Jennifer, kastamatan ni Gladys. Medyo matayang ang kamitan nga kasawa, manong name, yung naragsak kami. Nag-aasawa mo tayo nagkakapsat ko, kastamatan nagkakapsat ni Mike. Irin to, tani Delia, manong name, diyan mo, ito talaga nga aramid na talaga na dyan. Saan nga nag-asawa? Nag-live-in laeng. Dua, may kaduaitan nga live-in partner na, tagdama ita. Nga kadenden na. Awam mat pa iti anak na. Napindas na tawon anak na. Tapno awan ti agsagaba ti kasta nga agalla-alla iti pamilya na. Dito iti makasaritak manong naming kadagyaman ako unay iti ingka panagornos. Kalpasang inpalado king ka dito Italiana. Sabi ko matadamat na ibatik nga adal. Liliwak ang pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga di mga ken nagbuya. More power to your program, Manong, and God bless. Tuwing nga natagyaman nga pagayam mo, Mildred. Thank you, King ka, Mildred. Iti panagsurat mo. Ayan, tingkamat pa ng ibura iti pagkasalitaam. Hawayano ng Budegero. Alakit nagasat kalaunay. Ta napilim ni Budegero nga nagbaling nga na singpet ken na napudno nga asawa ken ama.